parang gusto ko nang sumuko. Minsan, sa dami ng trabaho, hindi ka na nakakapagpahinga. At minsan, sa hirap ng trabaho, parang ayaw mo na. Normal lang namang maramdaman ng mga yan. Pero tandaan, walang nagtagumpay na hindi napagod at nahirapan. Kaya naman, magpapahinga lang, pero itutuloy ang laban. Jeremiah 31:25 says, I will refresh the weary and satisfy the faint. Tara, pray tayo. Father God, I am praying for this person watching right now who's feeling tired and restless. Patong-patong na trabaho, hindi natatapos na gawain, kasabay pa ng mabigat na damdamin. Sa oras po na ito, tanggalin mo ang bigat na nararamdaman niya sa kanyang isipan at puso at palitan mo ito ng panibagong lakas, ng pag-asa at ng inspirasyon upang magpatuloy. Panginoon, sa mga oras po na naiisip naming sumuko, sa mga pagkakataon na gusto na naming itigil ang pangangarap, ikaw po ang humawak sa amin ng mahigpit sapagkat alam po namin na ikaw ay hindi magkukulang, ikaw ay hindi bibitaw. At ngayon pa lamang, idinedeklara namin na kami ay matatapos, kami ay magtatagumpay. Ito po ang aming samot dalangin sa pangalan mo Jesus na aming Panginoon at sariling tagapagligtas. Amen. Make it a habit to pray. It works. Joke lang yan mga ka-Apolatics. Ito ho ang tunay na mangyayari or ang totoong mangyayari sa araw na to. So guys, nandito tayo ngayon sa SM Mega Mall. Kasi na-invite ako at ang aking family, ang aking asawa at saka mga anak ng aking kaibigan. Kasi birthday ngayon ng kaibigan ko eh. Kaso ang usapan, alas 6. Quarter to 8 na mga kaibigan. Medyo sobrang late na ako kaya tara, pasok na tayo. Hey! Happy birthday! Ito yung my birthday. Pare! Kamusta? Maring Regan, Maring Grace. Ito yung inaanak ko. Yeah. Ha? Bakla pala. Ay! Ano ko pala bakla, sabi nito. Napanood niya yung Jopay. So, hi Kaplanatics. Ay, katla natin. Hindi mo ang kamay mo. Sobrang late, wala ano. Ito yung mga favorite foods natin. Diba? Ang dahil masarap na pagkain dito. Magkakahanap pa tayo. Ba natin? Hop! Patay isa.
Happy birthday! O, panis! Sige! More neck, more neck, more neck! Minsan talaga sa buhay natin, merong dumarating na tao na ngayon lang kayo nagkakilala pero parang antagal mo na siyang kakilala. Isang iglap lang napaka-komportable nilang kasama. Gusto ko magpasalamat sa inyo, Maring Sep, Maring Joanne, Paring Peli, Maring Grace, at Paring Regan. Maraming salamat sa inyo at hinayaan nyo ako na maging kaibigan kayo. Maraming salamat din at sa oras na kailangan ko ng makakausap, nandyan kayo lagi, handang makinig. Handang makinig nang hindi nyo hinuhusgahan ang pagkatao ko. Kaya maraming salamat sa inyo. Gusto ko lang din ipalam sa inyo na mahal ko kayo guys. At andito lang din lang ako palagi kapag sa oras na kailanganin nyo ko. Stay safe mga kaibigan. 1, 2, 3. Ka lang.